Welcome sa Panlasang Pinoy! Kamusta na kayo? Ako po si Vanjo Merano at kasama kong aking assistant na si Danielle. Hi Danielle, can you say hello to everyone? Hello, everyone. Hello! At ngayong araw na ito, gagawa tayo ng tuna macaroni salad. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin. What's this? Macaroni. Macaroni, Tuna. tuna, onion, Celery. celery, cheese, Pickle. pickle relish. Good. How about this one? Pepper. Oh, ground black pepper. This one. Salt. Salt. How about this one? Mayonnaise. At lady's choice, mayonnaise. Ayan. At bukod dito, gagamit din tayo ng tubig. At guys, ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Kung handa na kayo, mag-umpisa na tayo. Ang una natin kailangan gawin dito ay lutuin muna yung macaroni. Kaya nagpakulo lang ako dito ng tubig. So hintayin lang natin na kumulo na ng tuluyan itong tubig at pagkatapos, ilagay na natin dito yung ating macaroni. At guys, sa puntong ito, pwede na natin ilagay yung macaroni. Lalagay nyo dito ng dahan-dahan. Ayan. Hahaluin lang natin ito. At pagkatapos, ay hihintayin lang natin na kumulo uli yung tubig dito. At sa oras na kumulo yung tubig, itutuloy natin ang pagluto ng mga 7 minuto pa o hanggang sa lumambot na yung pasta o yung macaroni na gamit natin. At habang niluluto natin itong ating macaroni, pwede natin itong halu-haluin para sigurado lang tayo na hindi dumikit ito dito sa ating lutuan. At guys, pwede din ninyong lagyan ito ng asin para magkalasa ng konti kung gusto niyo. Itutuloy lang natin ang pagluto dito sa macaroni hanggang sa tuloy na ito lumambot. Pagkatapos ay tatanggalin na natin yung tubig dito o i-drain na natin. Ngayon guys, sa puntong ito, ready na itong ating macaroni. Malambot na to. At pwede na natin i-drain dito yung tubig. So papatayin lang natin yung apoy. At i-drain lang muna natin yung tubig dito sa ating macaroni. So guys, meron tayo ditong strainer. Papabayaan lang natin na ma-drain ng tuluyan yung tubig at pagkatapos, ililipat lang natin yung macaroni sa isang malaking mixing bowl. At pagkatapos nun guys, paghahalu-haluin na natin lahat ng mga ingredients na meron tayo. At guys, ngayon nalagyan na natin sa isang malaking mixing bowl itong ating macaroni na naluto na. Ngayon naman ipagsasama na natin lahat ng mga ingredients dito. Ito yung ating tuna. Dilatang tuna ang gamit natin dito. Tatanggalin lang natin yung tubig o yung oil na kasama dun sa lata. Kaya makikita ninyo no, tuyong-tuyo na yung gamit nating tuna. So, ilalagay ko lang to dito. Daddy, let's do it. Okay, you can do the others. Others. Pagkatapos ng tuna, ilagay na natin dito yung sibuyas. Can you please cut the onion, sweetheart? Yeah. Okay, put the onions here, please. Okay, there you go. Can you do it? Oh, good job. Great job, Danielle. And then, can you get the celery, please? Put the celery here. Here's celery. Yeah. Good job, Danielle. Okay, thank you. How about the cheese? Cheese. Oh, Yeah. Cheese. All right. Good job, Danielle. There's the cheese. And what's next? Do it twice. What is this? It's sweet pickle relish. Peter Rabbit. Okay, sweet pickle relish. Thank you. All right. What else do we need to put? I want soap. Okay, I'm gonna put the salt here and pepper. Good job. At ngayon naman, ilalagay na natin itong ating lady's choice mayonnaise dito sa ating tuna salad. So simple lang ito. Kukunin lang natin yung mayonnaise, idediretso na natin dito sa ating mixing bowl. At pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. At napakasaya itong gawin o kasama niyo yung buong pamilya. Can you help Daddy, sweetheart? Yeah. Can you mix this all together? All right.
Daddy will help you too, okay? And one more. Yeah. Go. Mix. Mix. Moss. You're gonna toss. Toss. Yeah. Toss. Good job, sweetheart. That's nice. Yes. Alright. At ngayon guys, kapag natapos na nating haluin mabuti o matos mabuti itong ating salad, pwede natin itong ilagay sa refrigerator para lumumig o pwede na natin itong iserve kagad. You want to taste it? Yeah. Okay. It's so yummy. It's so yummy, I know. Let's get a spoon. Now let's taste your macaroni. I'm gonna get you a macaroni. What do you think? How does it taste? Is it yummy? Yeah, it's yummy. Ito na ang ating tuna macaroni salad. Yummy? Yeah. I want to eat it. You wanna eat it? Come on, let's eat it. Maraming salamat sa pagnood nitong video. At sana huwag niyong kalimutan itong i-like kung nagustuhan ninyo. At iniimbitahan din namin kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Nang sa ganun ay malaman ninyo kagad o ma-notify kayo kagad tuwing may bago tayong upload na video. Tara, kain na tayo!